Magandang araw mga kapatid, Noxy Vlog. Andito tayo ngayon sa Skygo, Santa Cruz, Pampanga para mag-review ulit ng isang bagong motor dito. Ito yung Skygo Boss 150. So abangan po natin yan mga kapatid, yung motor na to. Bago yan mga kapatid ay shoutout muna kay Sir Bike Tayo. Shoutout sa'yo sir. Supportan din natin yung kanyang channel mga kapatid, no? Vlogger din siya. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod na video. God bless po. Noxy Vlog. Meron tayong nakita mga kapatid na bagong-bagong classic bike ng Skygo. Ito yung Boss Skygo 150, no? So makikita natin mga kapatid, ang forma niya talagang classic na classic, no? Ayan, sa mga gusto ng classic bike ay meron po yung Skygo na available dito mga kapatid. So titingnan natin mga kapatid yung kanyang mga specs, no? Yan. Dito sa kanyang panel mga kapatid ay analog pa rin siya. Siyempre classic to mga kapatid, kaya yung design niya talaga yan pabilog. Andito na yung kanyang speedometer, yung odometer niya. Then meron siyang trip meter dito. Then meron ding gear indicator dito na digital, no? Andito na rin yung neutral and then yung signal sa headlight. Tapos yung signal light niya ito, yung dalawang bilog na to dito. Tapos ito yung kanyang ignition key. Ayan. Maganda rin, no? Stainless yung design. Then dito sa kanyang handle, ayan, makikita natin. Maganda siya mga kapatid dahil marerelax yung pag-drive natin dito kasi nakataas na siya mga kapatid, no? Then sa mga switch na ginamit naman, ito yung kanyang high and low, ito yung kanyang pindutan. Then meron siyang fast switch mga kapatid. Yan. Then ito yung signal light, then yung busina, then ito yung kanyang clutch mga kapatid, no? Ayan. Lambot din mga kapatid. Then dito sa kabila, andito yung kanyang kill switch mga kapatid, itong kulay red. Then ito yung kanyang bukasan ng ilaw. Yan. Then electric starter, and then yung throttle niya mga kapatid. So okay din, malambot, no? Then yung preno sa harap. So disc brake po yung sa harap niya. Ito po yung kanyang brake fluid, no? Then meron na ring USB port pala to mga kapatid, no? Ito yung ginagandahan dito. Yan, no? Makita natin. So goods na goods mga kapatid. Then tingnan natin dito sa harap. Ito kanyang headlight. Yan. Yung headlight niya ay bulb po.
pati yung signal light. Pero sa inyo yan mga kapatid, kung gusto nating pagandahin. Ayan. Then kulay black yung pinaka cover nya rito na metal, no? Tapos may chrome design dito. Tapos dito naka telescopic fork. Then may cover pa yan mga kapatid. Then may reflector yan kabilaan. Tapos sa kanyang fender sa harap ito. So kinagandahan sa kanya, no? Ayan. Stainless na mga kapatid yung kanyang fender. Tapos ito yung kanyang disc brake. At ang size ng disc brake dito sa harap ay 3mm. Then ito yung kanyang caliper. Tapos naka-mags mga kapatid, no? Tapos ang size ng gulong dito sa harap ay 2.75 by 18. Then tubeless na po mga kapatid. Ito yung isang kinagandahan dito, no? Hindi ka na mahirapan mga kapatid na magpa-vulcanize. Then ang kulay nga pala nito mga kapatid ay matte black. So dito naman mga kapatid sa kanyang upuan, ayan, napaka ganda rin, no? Dahil naka curve na siya mga kapatid. Tapos meron dito parang sandalan, no, ng rider. Kasi ito naman yung sa OPR. Ayan. Tapos meron din siyang grab bar dito. So kapitan mga kapatid. Sa makina titingnan natin. Yan, 150cc. Then Euro 3 na rin mga kapatid. Ito yung kanyang breather, no? Ayan. Tapos kulay black yung pang ilalim ng makina niya. Ayan, may tatak na Skygo. Then ayan yung kanyang decals dito, no? Yung boss kalagay. So ano lang yan mga kapatid, no? Sticker nya. Tapos 5-speed po ito mga kapatid. Ayan. So kakaiba rin mga kapatid yung kanyang cambio, no? Umikot pa doon, no? Tapos yung footlegs niya sa driver, ayan, kakaiba din, napipilip din siya, no? Ayan, no? Then meron ding side stand, then center stand. Tapos yung footlegs sa angkas, ito, napipilip din yan. Tapos dito sa likod naka dual shock. Ayan, sa kabila. Tapos itong cover niya sa chain drive, ito ganda rin, no? Dahil stainless siya, sa panggilagandahan. Tapos dito sa likod yung gulong niya, ganun din, mags din, then tubeless. Ang size naman ng gulong dito sa likod ay 110 by 90 by 16. So mas maliit pala yung size dito sa likod compare doon sa harap. Size 18 yung sa harap, no? Then dito sa kanyang taillight mga kapatid, ayan, natin halogen bulb pa rin siya, pati yung signal light. Tapos yung fender niya dito stainless din. Yan ang ginagandahan dito, no? Kasi ito yung kanyang reflector sa likod. Yan. Tapos naka drum brake yung likod niya mga kapatid. Then sa muffler niya, ito, makita natin. Yan, no? Classic na classic yung pagkaka-design. So ito matte black tong pinaka muffler niya. Then may cover siya mga kapatid, yung heat guard niya mga kapatid. Ito parang stainless, no? So ayan po. Tapos ito yung kanyang pedal sa preno sa likod. So okay din yan mga kapatid. Then meron pa rin kickstart. Ayan. Then ito, dito yung kanyang battery mga kapatid, no? Pagka binuksan to. Then ito, lagayan ng tools mga kapatid, no? Meron pa siyang lagayan ng tools dito. So pagdating naman dito, ayan, ito yung kanyang spark plug, and then yung carburetor nya. So naka piston type. Ayan, then andito yung busina. Yan po mga kapatid. Then meron pa pala mga kapatid, ito, meron din siyang oil indicator dito para malaman natin kung may oil pa ba, or mababa na yung oil nya, or puno pa. So yun yung kinagandahan dito. So ayan po mga kapatid.
ang kinagandahan sa Skygo mga kapatid, no? Meron na silang sariling mga piyesa ng motor, no? Hindi tayo mag-worry pagka nagka-abira yung ating mga motor, no? Meron sila dito. Hindi ko sinabi.